Pinoy Bus Driver TV. Oh, sino na eh? Oh, magandang gabi. Dahil sa limparan kapag sa Demon Pool. Dahil sa partner ko. Five. Wala mga alas 12.
Sa taas. O sige na sabi siya. Tabi-tabi.
Louis.
Tayo, Pitex lang. Kasi Pitex. Phoenix. Pitex. Oh. Pag mapagbuwan ng mga mapasay kayo mga ba? Sa Pitex. Sa? Pitex, marami ng pakubaw doon na bahas. Magkano bayad? Dito. Magkano bayad? Kulit pa rin. Siya. Sabi Nakulit. lang ng pakubaw. Nakulit mo. Anong kapag? Sa kanya dapat. Kaya nga. Pagka parang, ako dati, pagka para, sa kanila, kung magkano sale sa akin, doktor, yun na yun. Kaya nga. Hindi ka na pwede maglabang dyan sa kanila. Nakulit yun. Mga ganun. Dapat di pinaparahan yung ganun.
Bagay kapag sa oh, iyak ko man. Iyakan to. Iwan mo na kayo.
Kasi tapos ako rin. Mga tapos na ginawa ko sana. So, yung tulay, di ba? Bakpan. Tulay. Bagay, kapag